patagalin pa. Harapin ito habang maaga. Patalungkot niyo. Hindi ba dapat reunion natin to? Masaya tayo. Nalay off kami at matagal na kami unemployed. Hirap nang walang income. Nag-aral kami sa Focus St. James Medical Coding School. 3 to 6 months lang. Posibleng kumita ka ng $25 to $45 an hour. At saka, walang age requirement. Maski high school graduate ka o may edad ka na, pwede ka magtrabaho as a medical coder. Tara, mag-itra na yun. Sabi ko sa'yo eh. Ha? Radiator. Dito nagsimula yan eh. Talaga tayo. Sige, lipit mo na yan. Sige. Ha? Sige. Diyan ako siya. Go show Grandpa. Grandpa, show her how to turn. Go, Grandpa, show her how to turn. Go. Sige tayo, bukas lang ako sa'yo. Oh. Dito pala si Michael. Dito na muna siya sa akin. With assistance. With assistance. Yeah. Maswerte ako. Dinagtanin ng sama ng lumang anak ko sa akin. Kahit pa paano makakabawi ako sa Please, ma'am. There. Family time. Alam ko naman, matagal din ang gusto magkaayos kayo ng anak ko. Hindi pa rin. Minsan, nagkakailangan ng kami sa isa't isa. Tagal din kasi kami hindi Yeah. Good job with assistance. Almost.